guys, tapos na po ako. Kumuritsi. Ayan guys, hello, magdina ko ni Mother. Magdina ko guys, buntis yan. Hanua sana. Guwapa na si Mother. Ano siya si Gloria Diaz. Ayan guys. Tapos na po ako. Tapos na po ako guys. Ako naman ang itong naiyahang buhok. Wala siya puti. Pero mubalik kahapon ni siya. Mura ni siya. Bugma, makupas na.
siya feelings. Pero meron. Wala si mother, so ako na po. Hello! Talk na po. Ayan guys, thank you pala kahapon Yolanda TV. Thank you so much for that Gawin na lang ako. Ayan guys, sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel guys, please subscribe na po kayo guys, please. And don't forget to click the notification bell para ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And guys, abangan nyo soon yung challenge ko. Kasama ko yung mga kaibigan ko soon. Wala na ilain ko naman. So, ayan na guys. Ito na. Ayan guys, tapos na po ako. Kumuritsi. Kamay ko. Ayan guys, that is muna guys. Tapos na po kaming
pina ng buhok. Sobra ra ako kay kamadar ng kuan. So guys, that's muna. Ako'y magpapaalam na. Bye bye bye.